Sa ngayon, nakagala yung mga preso. Preso. Kaso nawawala kami. So, bigyan mo ako na isang magandang British accent. No, mate. No, mate. Don't mate. Ito yung Bicolanong napunta sa UK. Hello, ma'am. Ang daming foreigner dito, ano? Wala kaming pera. Ang daming foreigner dito, eh. Bully fan. Dito tayo ngayon sa Liverpool. Not wearing race, so I don't mind. Can you say something on the vlog? Hope you're all well. Take care. Thank you. Stay safe, guys. Thank you. Namaskar ba o wala? Ano mo? Ito yung mga pako sa preso. Sa ngayon, nakagala yung mga preso. Preso. Dito kami ngayon sa, ano ba lugar to? Liverpool lang. England. Napunta kami ngayon ng baklaran sa Liverpool ba, diba? Liverpool. Bye. Ito pala yung, Parang doon yata. kaso nawawala kami. Doon yan galing. Oh? Tara. Hindi, dito yun eh. Gagala na yung mga taong gala. Nakawala sa hawla. Basta-bastaan tayo dun, mate. Hey, my best mate. Double ganger pa, mate. Mabakasya lang. So, bigyan mo ako na isang magandang British accent. No, mate. No, mate. Don't mate. Ito yung Bicolanong napunta sa UK. Mahal pa rin. Katap tayo mo. Doon tayo galing. Baka mawala tayo eh. Saan na tayo ba? We're headed to yung mga galawan ni Mayuro. Ayun pala park na yun. Ayun tayo sa park. Ano tayo bata? Ito, tanungan. Sino ba marunong mag-English sa inyo, pare? Tanungan mo naman. Bicol lang yun namin eh. Bicol accent lang kami eh. Bisaya. Uy, si Manny mo, puri nakaabot mo si Manny mo sa UK oh. Puri. Paglawan mo. Hello, ma'am. Ang daming foreigner dito, ano? Wala kaming pera. Ang daming foreigner dito eh. Tayo naman doon. Malapit yun. Bakal na kaming tinapay kanyo. Doon baga sa Atlantic Bakery, doon man kilolo mo. Pandesal ligsi. Oh. Dahil muli mo na pandesal sana yan. 55 pounds. Sa amin, 2 pesos lang eh. I'm exhausted. Sabi niya, I'm exhausted. We are also exhausted here. Yeah. We're exhausted. We're looking for some money changer here because we don't have money. We don't have pounds, you know. Yeah. We're exhausted too. We're exhausted. Sabi nung ano, we're exhausted. I don't know. We're lost. I don't know. Sorry. I don't know about you. Pasok tayo dyan. Kaya ang bully oh. Oh, progesterone, kizin. Ano ang picture? Bully fan. Tigilin. Hindi yan. Bawal yata ayun nakating sa atin eh. Bakit bawal simbahan yun? Naguguro yung bata. Simbahan yan, bakit pagbawalan? Ano, si Manny mo, nag-aabot ng kiraray. So, naging photographer ang inyong lingkod. Dito tayo ngayon sa Liverpool.
Bibira ang nabibigyan ng pagkakataon makapunta sa UK mga idol sa halagang 40 pounds. Magkano ba yan sa pesos? 50, 2,000 pesos lang. Nandito ka na ngayon, no? Poging-pogi. Poging-pogi si Manoy mo. Yeah, siyempre. Pugi kita. So I don't mind if Ah, I'm walking sorry, around. do it. Ah, Yeah, right, guys. I'm on the right, guys. It's all good, guys. It's all good. Here from the ship. No, right, okay, okay. Is it a cruise going on or? No, from the cargo. Right, okay, okay. Right. Inside the Pyramid Shopping Centre, but I think that's shut now. That usually shuts. Okay. Can you say something on the vlog? Hope you're all well. Take care. Thank you. Stay safe, guys. Thank you. So yun yung British na tinulungan namin dito kasi nawawala daw siya eh. Kasi sabi niya baka daw pwede namin tulungan kaya tinulungan namin siya ba. exchanger doon. Oh, kaway-kaway pa siya eh. Naawa din kami kasi alam mo na British siya eh. Taga UK siya eh. Tapos kami mga Pilipino, mga foreigner kami dito. Ito mga kasama ko, mga veterano to dito. Tinulungan namin, di ba? Ganon ang hospitality ng mga Pilipino kahit nasa ibang bansa. Tama pare. True, pare. O ngayon, nag-aaral kami ngayon, naghahanap ng pagpapalitan ng kanilang mga dolares. dalawang bundle daw ng dollar yung dala nila eh. dalawang bundle. Makukuha kami ng flat dito somewhere here sa Liverpool. Saan ba yung pakukuha natin? Mayroon daw pa. Ilabas mo yung baon mo na adobo. Yung kanin ko na. Mayroon pa yung kanin. Actually, ang baon namin, kanin. Tara yung baon natin dyan. Labas mo na. Pero ito may mga bulsa nila, punong-puno oh. Hindi yan dolares, may baon niyang kanin sa adobo. Puro daw resibo. Ito yung mga takis sa preso. Pagod na sila. Pagod ang inabot. Siguro kung susumahin yung nilakad namin, narating na namin ang Pilipinas. Mismo. Awit. Scam. Scam. Ano masasabi nyo? Bigyan nyo nga ako ng magandang ano ba? Ng magandang British accent dyan. So, we are feeling exhausting. Yun lang ang natutunan ko dito pati. Meron kami Ang galing natutunan. ng English. Ayun. Yun lang natutunan namin eh. Sa mahabang Bata pa lang, galing na mag-English. sa mahabang paglalakad namin, yun lang natutunan namin. I'm feeling exhausted. Parang gusto ko sana sabihin, we are feeling exhausted. Huh? Parang di nakakatikim ng manok. Tapos sa barko, manok din. Barko nga, lechon pa, ulo pa eh. Oo, tapos dito manok lang. Mas maganda pa nga doon, lumabas pa tayo. No? Tama eh. Wala pong bayad. Wala pang bayad doon. Lechong ulo pa yun. Ay, si Manoy mo. Ano yan? Guslok si Manoy mo. Naguslok na si Manoy mo kanina. May pa-pounds pa. May baklay lang pala. Buli. Batang sursog na, kaabot tayo di sa UK. Oh. Purti ang Liverpool. Purti ang batang bulan. No? Hindi lang yan. Pero pag-abot hindi yung sa... Batang pier lang yan, sa bula. Ichan mo lang ng barya eh. Putang dito na. Pag-abot hindi sa Liverpool. Sisisiring. Manok lang kinakakan. No? Hindi puta. Batik mati oh.
Gusto ko, mas potato. Pamaraman. Pagyaw sa Sorsogon, kamote na kabalingoy. Pag nandito, Ayoko ng siyempre, kamote. Gusto ko chicken. Ah, siyempre pag nandito, Liverpool man, Liverpool ba? nasa UK kami, kaya sigurigin lang ako. Liverpool man, kaya gusto niya mashed potato man Mas potato. Mati-mati. Pagyaw sa Bicol Sorsogon, o bush kamote. Sa Ramon, Kamote. Minsan nga, talbos lang ng kamote. Ayos na. malunggay pa.